It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Kathy's Secret Files. Si Kathy, nagalit sa kanyang amang walang kwenta. Hindi raw natin siya masisisi kung puro galit at sama ng loob lang ang nararamdaman niya para sa kanyang ama. Dahil ang ama niya ay bumuo ng panibagong pamilya habang sila, nauna naman talaga niyang pamilya, naiwang wasak, luhaan, sugatan. Punong-puno ng sakit. Ngayon, bumabangon siya at nangangakong magtatapos ng pag-aaral, hindi para sa kanyang ama, kundi para sa kanyang mama na tumayong haligi ng tahanan na rin. Hindi lang ilaw ng tahanan, kundi haligi ng tahanan. Nagtaguyod para sa kanilang pamilya. Isang malaking inspirasyon para sa kanyang mama, para sa kanyang sarili, at para sa kanyang kapatid. So pakinggan na po natin ngayon ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Darwin Russell. Marami ang nagsasabi na kahit anong mangyari, magulang mo pa rin yan. Kaya patawarin mo na siya sa kasalanang nagawa niya sa iyo. Pero for me, ang storya ni Kathy tungkol sa tatay niya ang patunay na madali maging magulang. Pero ang mahirap ay kung paano magpakamagulang sa mga anak nila. Actually, yung iba talaga na magulang, literal na magulang sa mga anak. Yung iba, ginagawang insurance yung mga anak, ginagawang savings, hindi na nagtatrabaho, inaayaan yung mga anak. Kahit able pa naman, iniasa na lahat sa anak. Bato-bato sa langit, tamaan wag magalit. O ito naman sabi ni CS. Sander, parehas tayong nabubuhay sa problema. Pero sa sitwasyon ko, may tatay ako at may problema siya sa behavior niya. Ang maganda lang sa pamilya namin at sa tatay ko, nasa sa amin pa rin siya. Pero sa totoo lang, wala na akong pagmamahal sa tatay ko. Maraming magsasabi na tatay mo pa rin yan, ganito ganyan. Pero iba yung pakiramdam ng isang anak na nagdurusa at patuloy na nagdudusa dahil sa kanilang ama. Huwag po sana ninyong i-invalidate ang nararamdaman ng mga tulad namin. Kasi sarili lang namin ang kakampi namin. Pero sender, please know your worth as a person. Huwag mong sirain ang sarili mo nang dahil sa tatay mong walang pananagutan. Pero tama ang nanay mo. Do not lose yourself. Huwag nang maglalaslas uli ha. Isang araw na punong-puno ng kalungkutan. Kung hindi makakaiyak ngayon, itry natin mamaya. Ito naman si CES medyo emosyonal pero okay lang, isang yakap na mahigpit sa iyo. Ito naman po ang sabi ng ating kabisyoy na si Leslie. Hi DJ Rocky, gusto ko lang sabihin sa ating secret file sender na si Kathy na hindi ka nag-iisa. Hindi ka nag-iisa sa iyong pinagdaraanan. Meron kang mama na merong pakialam, may pagmamahal at pag-aalaga sa iyo. Siya ang panghawakan mo. Kumuha ka sa kanya ng inspirasyon, kumuha ka ng lakas sa kanya. Dahil sino pa nga ba magtutulungan? Kundi kayo na lang din. Hayaan mo na ang papa mo na walang pake sa inyo. Hayaan mo na siya sa pagpapaasa niya sa inyo. Huwag mo na siyang bibigyan ng enerhiya pa.
Hindi nila deserve yun. Protect your peace at all cost. Yun lamang po, DJ Rocky from Leslie. Magandang gabi. Ito pa sabi ng ating kabisyon na si Jobert. Good evening, DJ Rocky. Masyadong masakit ang pinagdaanan ng ating sender. Baka pwede ko naman siyang yakapin ng sobrang higpit. O, hindi sa leeg Gusto ko lang malaman mo na bilib ako sa'yo. Matapang ka. Hindi ka nagpadala doon sa mga kalungkutang naramdaman mo. Tama na yung isang beses nagpadala ka. At ngayon ay tumatayo ka, bumabangon at nagpapatuloy sa buhay. Tama yung mindset na yan. Pangako mo lang sa sarili mo at i-promise mo sa nanay mo na makakagraduate ka. Salamat DJ Rocky at pabate sa mga bumabiyahe, Bulacan Overdrive Grab drivers, mabuhay kayong lahat. Salamat, Jobert. Ito pang sabi ng ating kabisyon si Benjamin. Hi DJ Rocky, magandang gabi sa iyo. Sana lang talaga ay mag-isip-isip ang mga magulang kung mag-aanak sila. Kung hindi nila kayang panitilihin na buo ang kanilang pamilya, wag na lang silang mag-anak. Sa labas na lang talaga ang pagpapa-fireworks. Wag na sa loob nang sa gayon na hindi mag-suffer ang bata. Yun lamang po. Thank you so much from Benjamin. Uy, ang dami pang nag-comment sa ating secret file. And I also agree kay Benjamin. Kung walang paninindigan, kung hindi talaga kayang mag-commit 100% pang forever sa hirap at ginhawa, wag na lang. Ang mga bata, ang mga anak, ang natotrauma, ang nagsasuffer. Nakakalungkot na may ganitong klaseng secret file na naman akong nabasa. Pero gayon pa man, nabibilib din ako sa mga ganitong klaseng storya, sa mga ganitong klaseng tao na bumabangon. Bumabangon sa pagkakadapa. Bumabangon dahil sa pagkakamaling nagawa ng kanilang magulang. Sa pagkakadapang hindi naman sila ang talagang naging dahilan. Naitulak lang sila ng papa, kaya nadapa, sumubsob ang muka sa lupa. Pero hindi naman sila talaga yung tumatakbo. Steady lang. Heist. Anyway, Kathy, lahat ng nararamdaman mo, valid yan. Ang sakit ng iniwang sugat ng papa mo ay hindi maghihilom ng ganun kadali. At I understand na marami kang tanong, na mayroong bigat dyan sa damdamin mo. Ito po ay isang proseso ng paglaki, pag-grow as a human being. Pero ang pinaka-importanteng gawin mo ngayon ay mag-focus sa sarili mong healing. Hindi naman kailangan magpatawad agad. At hindi kailangan magmakaawa na magbago ang isang tao na hindi naman kaya at handang baguhin ang sarili. Ang pagpapatawad ay isang personal na desisyon na hindi ibig sabihin na kinakailangan kalimutan o tanggapin yung mga ginawang mali. Kailangan na maglalaan ka ng oras para maghilom. Para namnamin yung sakit and eventually maghilom. Yung mga naging desisyon ng papa mo, hindi mo naman kontrolado yun. Pero yung kaya mong kontrolin ay ang reaksyon mo at kung paano mo dadalhin ang iyong sarili sa pagpapatuloy sa buhay na ito. Ang mga pagsubok na pinagdaraanan mo ngayon ang magtuturo sa iyo kung paano maging malakas at kung paano bumangon sa bawat pagsubok. Patuloy mong buuin ang sarili mo.
para sa sarili mo. Huwag mong hayaan na ang galit at sakit ang magdikta ng iyong landas. Tandaan mo, nakarapat dapat kang magtagumpay at makaramdam ng kapayapaan sa buhay. Hindi mo kailangan ng approval ng kahit sino para maging masaya at maging matagumpay. Ang mama mo na patuloy na nagmamahal at nagtataguyod para sa inyong magkapatid ay isang malaking inspirasyon. Ipagpatuloy mo lang ang pangarap mo. Magtulungan kayong dalawa ng mama mo. Nang sa gayon, pag nangailangan ng tulong ang papa mo, sino ka ang sagot niyo? Charot with the rot! Mag-ingat ka at alagaan mong sarili mo, Kathy. At huwag mong hahayaan na ang mga nakaraan ang magdikta ng iyong kinabukasan. Do not let your past define your future. Bakit ako bigla na mamaos? Do not let your past define your future. You can change your direction. Mag-iba ka lang ng director. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, raketera@gmail.com. BRB as in bathroom break for top secrets. Kapiling pa rin ang inyong basa Princess DJ Raketera at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Kathy's Secret File.